patuloy na tinatanong ni Annalyn si Balahaja. Ayun na nga ang pinagtaka ni Annalyn kasi nga yung CCTV o record na CCTV dati ay bakit na ba punta kay Zoe at nagkataon na na si Balahaja ay naandito din sa hotel na ito kung saan ay nagkaroon din ng problema ang CCTV. At siyempre naman sana dyan si Balahadja kaya naturan na itatanda niya ito. Naggalit-galitan pa ano daw ang ibig nitong sabihin at ano daw ang pinupunto nila bakit ganito ang tuno ng paninalita ni Annalyn. Sinabi niya sa mga ito na siya ay meron ditong business o meron siyang trabaho dito. At siyempre para patunayan ang kanyang drama, dumating ang kanyang mga kabaro para mapatunayan na totoo ang kanyang mga sinasabi. Malay, di ba kung kasapakat niya mga ito? Kaya nagpaalam na ito kina Annaline at sabay sabing, excuse me po. Sa nakaraan niyang video, yung pala ay pulis ang humahabol kay La Moira at Zoe. Kaya magkaroon ng paghahataon si Lolo Pepe na humingi ng tulong sa pulis na ito. Subalit, umaayo talaga kay Moira ang paghahataon na napakalaki ng mundo ni Moira. Dahil ang pulis pa lang ito ay kanyang kakampi. Bakit nga bang tadhan ay mapagbiro ano? Kaya kahit sabihin pa ni Lolo Pepe na siya ay tulungan at tulihin si Moira ay hinding-hindi mangyayari. Nagkataon na ang pulis na ito pala ay isang tiwali din. Tinanong niya kay Moira kung ano ang plano niya sa kanya. Sinabi ni Moira kay Lolo Pepe na marami siyang plano dito unless gusto niyang madedo agad. At dahil nga dito, nawala ng pasensya si Lolo Pepe at sinakam niya si Moira. Sige Lolo Pepe, tuluyan mo na yan. Galit na kalit na siya dito dahil sa sobrang pahirap na ginagawa na sa kanya. Hindi nga makakawala si Moira, halos mamatay na ito ka Lolo Pepe. Kahit pa anong pigyas ang gawin niya, hindi siya makakawala. Eksakto namang bumalik at kakampi niyang pulis. Tinulungan niya itong makawala kay Lolo Pepe. At dahil sa higpit ng pagkakasa kanya kay Moira, hindi niya agad matangkal ang mga kamay niya ito. Dahil ano pang niya sa tagliran si Lolo Pepe na napaaring kengkeng. -keng. Tinalihan niya si Don Pepe. Nagsisigaw at humihingi ng saklolo si Don Pepe. At yun ang nagudyo kay Moira upang busalan na si Don Pepe. Upang hindi ito makasigaw at makahingi ng saklolo. Malamang ito ay tauhan ni Balahadya at humingi ng tulong dito si Balahadya. Dahil sa so tagal at hindi pa bumabalik si Moira, nag-alala na si Sog. Tinanong niya si Moira bakit napakatagal nito. At tinanong niya rin dito ano ang ginawa ni Moira sa kanyang lolo. Sakto naman dumating na rin itong tiwaling pulis na nagtago pa na kanyang kotse. Ibinigay ni Moira ang susi sa tiwaling pulis na ito upang itago si Don Pepe at sinabihan pa niya ang tiwaling pulis na daw ang kanyang mahal na biyanan. alalam naman si Zoe at bahado pinatay na ng kanyang ina ang kanyang lolo pero itinanggi ito ni Moira at sinabing, hindi niya papatay na kanyang lolo. Siya pa nga daw ang sinakal dito at muntik na siyang mamatay. Buti nga sayo. Sayang nga ibuhay ka pa. Sinabi niya sa malditang si Zoe na manang manat sa kanya na kailangan nino mag-isip ng alibay upang maging makatotohanan na rin ng drama. Sa pagkawala ni Don Pepe. Napupunan ko tong si Zoe, no? Kapag umiiyak siya, ang tagal ng tulo ng luha niya. Disidito naman si RJ na muling pumasok sa medical school at nagpapasalamat siya sa kanyang ate Giselle sa pagsama niya dito. At hindi pa rin ay iiwasan na pag-usapan nila ang kanyang papa. Pero sinabi ni RJ na tumawag na sa kanyang papa pero hindi nito sinagot ang kanyang tawag at ang kanyang text. Siya naman pagtawag ni Annalyn upang i-report na ang kanyang lolo Pepe ay hindi niya nakikita pa dahil dalawang oras na mula nang sila ay magkikita pero hindi pa ito nang papakita sa kanya. Alalang-alala na ito at sinabi niyang nawawala daw ang kanyang nilolo Pepe. Sa pakitang tao naman si Carlos, dumating na ang kanilang mga kaibigan at hinihintay nilang bumaba si Lynette. Nagbeso-beso muna ang mga magkakaibigan. Pero meron silang bisita na ito, La Etera. Ang dami na pula sa kasamkapan ni Carlo Eto na nga, bumaba na si Lynette, sexy at ang ganda. Hangang-hanga ang kanyang mga kaibigan, pero ang mukha ni Carlos hindi maipinta. Parang may mali na naman, ano. Purim-pure na masya ng mga kaibigan niya na maganda raw. Masama na naman ang tingin ni Carlos kay Lynette, kaya ito ay sinabihan mag-usap sila. Dumating naman si Giselle at si RJ sa hotel na tinutuluyan ni Moira. Sinabi ni Oka nakikita in ni Don Pepe si Moira at nakita nila si Moira. Pero sinabi din ito na hindi daw nakita ni Moira. Sabi ni Moira, ayun, do, ayun yung kay Moira ha, na hindi daw niya nakita si Don Pepe. Kaya, hila-hila ng pakitang tao na si Carlos si Lynette sa kwarto. At hindi pala nito nagustuhan ang suot ni Lynette na labas daw ang balikat. Masyado daw revealing. Akalain mo nakakahiya pa daw sa kanyang mga bisita yung klase niyon? Ang sabihin mo, magseseles ka lang kapag may ibang na katitig sa asawa mo. Pero sabi naman ni Lynette, maganda daw kasi yun. Kumbaga, pinili niya talaga yun para naman hindi nakakahiya sa mga bisita. Nakabalik na sila Moira at Zoe sa Apex pero binili na niya ito na kailangan magtama ang kanilang mga alibay. Tinawadan ni RJ si Moira dahil sa kailang pagdududa at nagkunwari siyempre si Moira. Sinabi ni RJ na magkita sila sa restaurant at naturalmente kailangan usutan niya ni Moira. Tinawadan niyang best friend niyang si Neresa upang magkita sila doon sa restaurant. Ito ang gagawin niya ang kakotsaba. Samantala, punta si Annalyn sa Apex at kinausap si Zoe. Nagsisinungali na naman tong si Zoe. Pero, dahil hindi mo tinarabaho, ayan, dahil nagsinungaling ka nga, nabuhin ka tuloy. Pinduhin ka nitong kasamahan mo na ikaw ay wala sa Apex. Sinungaling ka, sabi ni Annalyn. Bakit mo sinabi na naandito ka sa Apex yung pala'y wala? Nagkita na sila Moira at Nerissa sa restoran at gagawa na sila ng drama? Inabutan na nila dun si RJ kaya hindi sila napakitad. Eto na ang klase ng damit na pinasuot ni Carlos at siya ito para kay Linet. Bakit eh, siyempre na ipinagtataka ng lahat dahil ang ganda-ganda naman suot niya kanina. Bakit ngayon siya ay nagbago ng damit? E eh, dinahilan na lamang ito na hindi siya komportable sa kanyang suot. Sa halip ay eh, tinanong na lamang niya kung anong lasa ng pagkain at ang laitirang ito na mukhang suso mayroon pa ang sasabi. Kumain na hindi pa magpasalamat. Pinuri ng lahat ang kanyang luto maliban laang sa mukhang susong ito. Meron ting nakaalaala kay Annaline bakit hindi ito nakarating. At itinanong ng mukhang susong ito, sino si Annaline? At alaman niyang ito ay anak ni Lynette sa pagkadalag. At ang mapagkunwaring Carlos na ito, pinuri-puri pa si Lynette para kunyari ay okay lang yun at mahal niya si Lynette. Gagawa daw sila ng kanilang baby. Hamang hinahanda ni Lynette ang kanilang dessert, naglabas ang mga kaibigan ni Carlos at sinunda niya ito. Nakalata naman ito bakit masayang masaya si Carlos. At lumabas ang totoo na kaya ito masaya ay dahil daw ang asumot ay wala na sa bahay nila. Yon ay si Annalyn. At kung sakaling si Annalyn ay babalik ay gagawa siya ng paraan para hindi na ito makabalik kahit kailan. Abangan ang maiinit pang mga kabanata.